I am Robert Sales, a businessman. Ako si Josephine Tomoy, negosyante dito sa Sock Sargent. 7 years ago, I had a claim with Perla. Mabilis ko silang na-contact and napuntahan naman agad ng adjuster, and within 24 hours na-settle sa police station. Kaya loyal ako sa Perla because I'm worry-free. Last July 4, na-aksidente ang akong truck sa Davao. Dako na tabang kay na-insure gid ko sa Perla. Walang worry gid kay ang bilis ng assistance sa affected na tao at sa kanyang hospitalization at kung ano pang dapat namon buhaton. Naadtuan pod nila dayon ang unit og na-assist ko para sa repair at sa pag-follow up hanggang ito ay natapos sa tamang required specifications. Thank you sa Perla! All is well, all